Kakaiba itong isda na yun. Rosalinda, ay amor, amor. Good morning everything. Good morning guys. Ba't hindi sumagot itong mga keyboard? Umaaga na guys. And ngayon, tulog pa si Tommy. Kagabi, nag-text yung nag-message yung kapatid ko. Nag-message yung kapatid ko kagabi. And si Roxy nakatingin lang. And then, ang sabi pa ng kapatid ko, si Maika musugot. Okay lang daw sa kanya na dalhin dito. So, I guess okay lang din sa kanila. And then, ako giingnan. Sinabihan daw niya, marami daw dito yung mga laruan, house, toys. Yeah, so I guess okay lang sa kanila. So, sinabi ko sa kanya, sabi pa niya, so okay lang pala sa kapatid mo. Sabi ko, I guess it's okay lang kasi nag-message niya eh. Hindi yun palagi magme-message, so nag-message siya na okay niya. Sinabi daw niya sa anak niya, nadalhin ko siya dito. And then sabi pa nitong isa, so tawagan daw yung kaibigan namin na abogado yung asawa. So tawagan daw namin. Sabi ko, sinabihan ko sa kanya, okay lang ba talaga sa'yo? Hi baby, come on. I'm talking to myself and he give me a look. Hi guys. Guys, he gives me a look. I don't like that look. Come here, give it to me again. It's so cute. Yeah, I told him that you told me last night we're gonna call our friend, the lawyer. Sabi ko sa kanya, okay lang ba sa'yo? Yung na makahandle ba tayo nito? Yung parang sinushare ko siya ba? Kung makahandle ba siya sa mga ganito, mag-ano kami ng bata, gano'n. Kayanin natin. Just ginoo ko eh. Bagong haircut. New haircut, my baby. Una naman maglagay lang ako ng ice sa tubig niya. Sabi pa niya, palagyan daw ng ice. Trabaho kasi siya. Magluto ako mamaya ng isda, guys. So, I'm going to defrost this para makaluto tayo ng isda mamaya. Sabi ko, ayoko magluto ng isda, nandito siya. Kasi, alam nyo na. Alis lang siya parang magtrabaho. And then, babalik naman siya after bukas. Bukas, trabaho siya. Ngayon, trabaho siya. And then, bukas, balik siya dito. So, yun. Ito yung tubig sanang gusto niyang dalhin, pero sobrang laki. And one day lang naman yung trabaho niya this week. Okay, yun. Dito na. Maliit lang daw yung dalhin niya. So, yung isda, yung maglilinis ako ngayon. Mag-vacuum tayo, guys. Mag-vacuum. Hello? You're leaving me? I am. I finished my coffee. I'm going. It's almost 10 o'clock. Okay. Guys, the outside, the side of our house is nice. It's so colorful. And the dog's enjoying it. Hi! Psst. A lot of leaves to be picked up. Yep. Weekend, Han? We're gonna cut that thing weekend. Apparently, we'll have no choice. Well, usually Tommy now when he's home, he's the one who's cutting it. I'm not letting you really know that. She's still not eating though. You gonna eat your dinner? Eat your dinner, then I'll give you a bone for you. Go eat your din, Well, actually, Misty. she's gonna get a bone for you. If you want a bone, you gotta eat. Give you a punch in the butt. She want kiss. Love you, on. I will see you later. Sorry, miss. No bone, because you won't eat. I love you. Love you too. My husband is leaving me. Miss, eat your dinner, Mama will give you a treat. And also Wow. bring this for Isabel. Yeah, let me take That's- let me no. take the medicine, but I'm not gonna bring it with me. No. One day? Can you bring Isabel's paperwork and tell her that's hers? Are you sure you're safe with that? You're driving and taking that is not not gonna affect your sleepiness and shit.
Where is the bill in the in the table over there? The gardener, huh? Bye bye na. This inside. What is that? The tax. I gotta send a check for them. Oh, you don't send it yet? But you send the return, right? Umalis na si Mister. So, ang gagawin ko is maglinis. So, that's what I'm going to do. Linis-linis time! Hi, guys! So, ngayon, guys, almost 12 na ng... Almost 12 na. And, yun yung isda, hindi pa rin mamaya ako natulutuin, I think, sa dinner na yan. And, nag-edit lang ako, and then tumawag si Tami. So, I think Roxy wanna go out? Okay, ko sa inyo, ha? Oh. Ang dami ng dahon kailangan naming kunin. Kasi galing yan sa kahoy dyan. Takyan. Ito hindi pa. Mga December na ito mahuhulog. Pero look, tignan nyo yung sa ibabaw. Diba? Color na ba? Anyway, so meron naman akong rice. So hindi na ako magluto. Meron tayong chicken. Meron tayong fried rice. Pinadala ko kay Tami yung Taco Bell sa kanya. And then yung sandwich niya. Kasi para may makakain din siya. Balik naman siya bukas din. Pero I think late siya makabalik. Gusto ko sanang umalis. Gusto kong maglakwat siya. Gusto kong magpunta sa bridge. Pero parang maraming tao ata. Kasi basta maganda na yung panahon, guys. Yung parang ang ganda ng kahoy, ang ganda ng ganon. Ang problema kasi kapag ganon na, kapag finally nag-change na yung color ng dahon, ang daming turista na galing sa city. Yung sa city kasi hindi sila makakita ng ganito na sobrang colorful yung kahoy. So, ang daming mga taong dumadayo sa mga lugar na mga ganon. So, madaming magpunta sa upstate dito, sa maglakad-lakad sa mga bridge, sa Bear Mountain, ganon. Ang daming mga turista kasi hindi man mga turista or mostly turista or mga tao na galing sa city kasi alam niyo na dahil sa colorful. Sobrang ganda kasi talaga, tignan talaga. Hi guys, nag-ano ako ng sampurado guys. Ito guys, champorado. Nag-ano ako. Ito yung ano, binili ko sa Filipino store. Ito siya. Look. Diba? Pinabayaan ko siya dito, and then pagkatapos na 5 minutes paglagay mo sa mainit na tubig, 5 minutes lang daw. So, yun, tinatransfer ko siya dito. Wala akong milk, sa creamer na lang, konting creamer. Oh, diba? Sarap? Ang sarap ito pag may bulad. Dried fish ba? Kumain na ako ng konting fried rice. At salmon, konti lang. Ano sabi ko, gusto ko. Guys, may naobserbahan talaga ako sa sarili ko. Kapag gutom na gutom ako nang nagsishake, parang bilo na bilo. Nangyari ito, di ba? The other day. Pag bilo talaga yung sugar ko, and then kahit kumain na ako, maghanap pa ako ng matamis. Kaya paminsan, ayaw ko talagang magutuman, malipasan ng oras sa pagkain. Kasi, kaya may kindi talaga ako. Kukunin ko na ito sila lahat para anik. So ito, may hinog na. Ito na lang yung natira. Ayan dito. So pakita ko sa inyo. May hinog na guys. So kukunin natin, look. Meron pang hindi pa hinog, look. Noon. May mga bunga na sila. Hindi pa hinog. So yun siya, hindi pa siya hinog. And ang dami kong sili. I think kukunin ko sila 21. Kasi froze yung 21. And then, i-save natin sila. Uy, may mga hinog na pala. May hinog na yung iba. Look, hinog. Ilagay ko man kasi ito sila sa freezer. And dito, ito na lang din natira. Yun. Yung talong, may talong pa tayo dito, look. May bunga pa. Hindi na yan lalaki. Oh, may kamatis pa, guys. Look, kukunin natin ito, ha. Paano ba ito kunin? Isang buong, kasi ito. Look. Isang buong buo. Look, ito siya.
Diba? Yun. Last harvest. Ito na lo yung last harvest. Last harvest na po siya. Pahintayin ko lang siyang mahinog. Yun. And, yung dito, tignan nyo ito si Misty. Misty, what are you waiting here, brother? May squirrel sa taas kasi. Uy, marami pang kamatis. Look. Meron dito. Oh. Kukunin natin to, sayang. Ito. Wala. Sayang, di ba? Meron pa pala, marami pa. Pero kukunin ko na ito sila, guys. Itatapo na. Look, nasira na. Ito na yan. Last harvest. Anyway, guys. So, yun. And, nakapag-harvest tayo ng last harvest na talaga. And ito, pwede nang lutuin. Hanap tayo kasi wala pala akong ano. Hanap tayo ng ginger para maluto na natin ito. Diba? Ginger it. Nah, paano na to pag walang ginger? Kailangan ng onion at saka lime. Lime. Kasi masarap pag maraming lime. Wala akong ginger, guys. Nasisira na yung ginger. Meron pa konti. Konti na lang, okay lang. Basta yung parang maamoy, yung amoy ginger meron. Kasi mas prefer ko yung ano, guys, ginger na amoy sa mga isda. Kasi pang paano kasi yan, kahit sa manok, pang pawala ng amoy or lasa or yung pang anghit. Anghit sa Bisaya ba yun? I don't know sa Tagalog, pero anghit yan sa Bisaya. Hi everything! So ngayon everything, andito na yung look. Yung ano na good for ilang days ito. Yan, mga 4 days. Lagyan ko po siya ng sili. Lagyan natin ng sili, guys. Para naman may lasang sili. May lasang sili talaga. Yan, lagyan natin ng sili. Yan. Alam nyo, yung sili, guys, kapag magluluto ka and then may oil, yung anghang niya is hindi masyado. Oil or gata, yun. Maglagay ka ng malalaking sili, yung long hot pepper, yung mga ganon, hindi yan uubra sa mga kaanghangan. Time to eat. Ito siya. Ito na siya, guys. Ang bango. So, kang pinakurat yung ano natin. Shushuan. Okay, guys. It's here. Let's eat na. Ako na namang mag-isang kumakain. Kasi wala si Tamimoy. Yun. Kakaiba itong isda na yun. Kakaiba yung isda. I'm gonna try different one. Because
Baka iba lang siya. Ito iba. Ayaw ko to. Kasi guys, lumaki ako sa ano, mga isda-isda. What? Alam ko yung sira na at alam ko yung okay pa. Sira. Iba kasi yung texture. Kapag sira na yung isda, iba texture ng meat niya. Hindi siya buo. At saka, kapag kainin mo, magiging powdery. Yun. Yun yung ano, yung isda na sira. At iba yung okay. Ito okay kasi, kapag kainin mo, buo pa. Yung kainin mo yung ano niya, ito. Oh, buo siya. Buong isda na flaky. Hindi yung parang maging powdery. Yun, sira yan. Hello guys! So ngayon guys is i-end ko na tong vlog. Konti lang yung vlog natin kasi alam nyo na yun, tanggalin natin itong bra. Manonood lang ako ng debate ng mga presidential debate. Manood tayo. And yun, tanggalin ko lang itong bra. But anyway guys, good night. Thank you guys so much for watching. I will see you tomorrow. Good night guys.